tabang legal kita, partner. Oh! Yan, tabang legal. Partner, iba naman ang satuyang issue Mainit ngayon na parte. pagkahapon. Mainit-init talaga ngunya na Webes. Ayan, mainit naman sa tuyang man pag-urulayan, partner, hulita, an issue tangunyan, manungod, partner, sa basang-basang sanang pagtanggal sa trabaho. Sige. Ayan, para mas matawan kita, partner, ning linaw, kan reklamo, makakaibahan tangunyan, partner, ang nagre-reklamo si Catherine Campillos. Maray na pagkahapon, Catherine. Yes, good afternoon. Ayan. Pirang taong ka na, Catherine? 40 years old. 40 years old, taga-sain. Taga Puro, Legazpi City. Taga Puro, Legazpi City. So, anong kumpanya ang ipinagre-reklamo mo? PH12, Only Korean Barbecue and Grill. Sa po. ang location ka yan? Second floor, Gregorian Mall. PH12, Korean Barbecue Grill. Pero sangyup yan eh. Oo, samgyup. Sa may Gregorian? Yes Okay. Actually, tabi mga ka-aksyon, pinirit mi tabing Dumang ka makuha, ang lado kan pigre-reklamo, alagad hasa sa ngunyan partner, di pa nagtutugot na magpahayag kan sa iya tabi dumang nga ka sideman. dati nagtatrabaho? Yes po. Pirang taon ka duman? Pirang bulan? 5 months lang po ako, 5 sir. bulan ka? Ano ang trabaho mo duman? Store manager po ako. Manager. Store manager sa laog ning 5 bulan. Yes po. Oo, pira man ang sweldo kan manager. 12,000. Ay, ayos man. Fixed din Oo. Fixed iyan. Oh, Opo. fixed May mga na. maray man ang benepisyo. SSS ma'am, nahuhulugan man. Okay, SSS. So, Gustong sabihin pag fix, dahil mga overtime pay. Wala Yun po, na yan. sir. Talagang Opo. shoot na Pero, yan dyan. ang maganda rin naman po sa kanila, sir, is yung pag double pay, sir, nadodoble din naman yung... O pagkatapos siyempre, syempre, taano yan eh. Nyaon yan sa dole eh. Yes, sir. samgyup yan. Ano, ang mga empleyado duman, lalo na ang manager, nakakasamgyup man, nakakaiyaw-iyaw libre man. po. Libre man. Uy, talaga partner. Okay naman po, sir. So, anong nangyari? Arang po kayo ni sir. Makira rin na ni. Pakiran. Yes po. Bali po, sir. Alam ko na, sisay palang kag sa diri ka yan. Anong Koreano? Ano? Diamond po. Filipino din, sir. Filipino. Alat, gusto mo maaraman si Isay ining pigre-reklamo mo. Si Mr. Jerome Eugenio po, si HR po. Tumata yung HR ng PH12. Jerome Eugenio, ang nagtitindog na HR manager, kaya na sa inyong pinagtrabahuhan. Okay. Anong nangyari? Anong nangyari? Tanong tatigre-reklamo mo ini si Mr. Talimang bulan ka Eugenio? pala nagtrabaho duman. Sige po, sir. Bali yung date na po, di ko na po, sir, talaga maalala. Pero Monday, nagparam po ako, Sunday ng gabi, or tanghali, nagpaalam po ako, sir, na magde-day off na po ako the next day, Monday, kasi si anak ko po nga, sir, kailangan kong ipa-check up kasi may asthma. Which nakita naman din talaga ni sir yung sitwasyon kasi payday namin yun, sir eh. Dinala ko po si Aki ko. And then, Monday, nagpaalam ako magde-day off na po ako. Then, day off ng Lunes ng Banggi, or morning yata, around 6:35 ng Tuesday, nagpaalam ako ulit. Sabi ko, Ma'am Danica, hindi po ako makakapasok gawa ng para po ako tatarangkasuin. Okay. Opo. Sabi, ang reply naman po sa akin, ma'am, sa chat, is okay, get well. So, I do expect na, sir, na Okay ano, man. Okay. Naintindihan ka. Yes, ma'am. Granted sa imong para. Yes po. So, maliwanag po ito. Kinabanggihan po ng Martes, nag-chat na po si Sir Jerome sa GC na day daw po ako pagpalaugon, kasabay si Aki ko, sa man pong naglalaog na kasambay si Aki ko sa iya. Day po daw po kami pagpalaugon, na day daw po kaming med-cert. So, medyo Medical po. certificate. Yes po. Okay. Sabi ko, sir, bakit naman ako, sir, magbibigay ng medical certificate? One day lang po, sir, yung absent ko. Tsaka hindi naman po ako, sir, nagpa-hospital. Nagpahinga lang po ako. Sabi Dahil daw nagdududa so amo mo na COVID. siguro po, part na rin Anong po taon kasi- pala nini nangyari? Ganyan lang. Opo, last oo, week oo. lang po. Last Kasi, week. araw oh. partner, Very fresh ini partner na sa iyang pinagagihan. Kaya ko yan naitaram na nagdududang COVID because yan talaga ang nangyayari ko niyang gulping mga insidente ng mga employer pag nabaritaan na ang sa indang empleyado. Medyo nagkrukalintura, nag-ubo-ubo. Buda, siguro, yun man talaga ang requisitos. Pag Oo. nag-absent ka, ang paara mo may makulog ka, the following day, anapan ka talaga ng medical certificate. Okay. Ngunyan, anong nangyari? So, okay man ito sa imong medical certificate? Iyo po. Okay, pero nagsabi po ako sa iyo, sir, based baga, sabi ko, sir, sa rules natin is 3 days ang absent bago tayo magpo-provide ng med-cert. Med-cert. So, ara mo kung ano ang ba, ang pigahagan talaga kan Opo. kumpanya. So, company policy. Company policy. So, doon lang po ako, sir, nag-react sa iya. Sabi niya. Tapos, pakatapos po kayo ito, sinundan niya na po, sir, meron dapat pa pala sa swab test pa, tsaka kung fit to work ka. So, Swab test? Opo. Swab test or antigen? Antigen or swab test. Oh, so either of the two. Pigagadan ka pa. Yes. Dahil lang sa pag-absent Maliban mo. sa medical certificate. Sabi ko, Okay. sir, 1K po yun. Sabi niya, oo nga, 1K.
hindi naman yun yung hospital grade. Doon lang tayo sa, medyo mababa Medyo lang. mura, basta Yeah. maka-provide ka ng ganong mga hinihingi nila. Inaantay ko, sir. Inaantay ko nga, sana ma'am yung sasabihin niya na pwede ka naman mag-CA para matapos na yan kasi kailangan yun. Sabi ko talagang concern siya sa akin. Siyempre, ma'am, pauutangin niya ako ng So, ibig sabihin, problema mo pa So, yung pambayad. pagbayad. Doon ako talaga, ma'am, sabi ko, sir, wala nga, nagkasakit ka, wala ka lang ng pera, magpo-provide Okay. pa ako noon. So, ano nangyari? Sabi, sige sir. Pero nagsabi naman ako sa kanya, sabi ko, sir, med-cert lang po ang provide ko kung pwede. Sabi niya, hindi ka makakapasok kung hindi mo ipoprovide yun lahat. Based doon sa convo namin. Sabi ko, sige sir, kayo po sir ang bahala. Tapos, Miyerkules yun. Gabi kami sir nag-convo nun po. Then the next day, may convo pa rin po kami. Nakita ko sir, sa isang post, hiring na siya. Sa page ninyo, Sa page ng isang group page po. ng group mga page, naghahanap ng hiring work. na. Hiring Anong na, sir. posisyon ang pinaghahanap ng PH12? Store manager, sir. So, position mo yon. Sa PH12. Okay. Siniscreenshot ko, sir. Sinend ko sa kanya. So, sir, ano So, yan partner, hiring branch manager with or without experience. So, kumusta man ang experience mo na binigay sa kanila? Maayos naman ang trabaho mo, ma'am. Technically talaga, ma'am, hindi naman po tayo perfect. Nagkakamali din po tayo sa trabaho. Ganun naman po yun. Hindi Pero, naman ako perfect. sa tingin mo, wala ka naman nakapalpakan sa trabaho para tanggalin ka. Sa naman, ma'am, sa rules naman siguro wala naman po akong Okay. binayolate. So, sundan ko lang. In-screenshot mo, sinend mo. Anong sabi? Sabi niya sa akin, sir, hindi daw po sila, nag-hiring lang daw po sila kasi sir, si kapatid niya, si Sir Justin, naghahanap daw po ng assistant. Sabi ko, sir, assistant, iba't posisyon ko po yung nakalagay, sir. So, parang nag-aalibay na in that way. Tapos, So, sabi ko, sir, grabe naman po, sir, yung pang-iinsulto mo. Sabi ko, sir, sabi ko, ba't sir ganito? Kumusta ang relasyon ninyo ni Sir Jerome at ikaw bilang magkatrabaho? Nung una po talaga, sir, so siguro ganyan talaga. Sa una talaga magkakakilala muna tayo along the way. Okay naman si Sir Jerome, wala naman po akong... Pero may nababanggit ka off the air ka bago tayo nagsalang dito na parang sinabi mo na parang pinag-iinitan ka. Yes, dumating po kami dun, sir, sa punto ng parang feeling ko pinag-iinitan niya ako, sir. Kasi, paano ba? May sitwasyon, gaya ng sa ice cream, medyo nag-short po. Pero sa akin niya lahat, chinarge. Bilang store manager, ikaw ang liable dito sa mga Opo. Sa short. ice cream. Pakaltas nitong lahat kay Cathy. So, So, salary deduction. yes, sinalary deduction niya talaga, sir. So, bilang ako, sir, dahil kailangan ko po ng work, okay so, lang. sige, okay lang. Inano ko Kailangan, kasi tanggap akala mo ko, lang lahat Magkano ng man mga inabot nung deduction ng ice cream? 345. Ay, may maraming ice cream. Which is, sana nga po, sir, Okay. nag-investigate muna sila. Pero kumusta po yung, dahil ang issue dito nagkasakit ka, Yes po. ilang araw ka ba talaga nagkasakit? Actually, ma'am, yung maghapon lang po, ma'am, ng Martes, nagpahinga lang po kasi ako. Kasi, ma'am, Parang pagod ka lang naman. Yes. Wala ka naman na fever, Ikaw ba, wala naman na ano. Catherine, ay vaccinated na? opo, sir, vaccinated. Ilang dose na? 2 dose na. Okay. So, Magkabay second yun dose. naman. Wala Parang- ka pang booster shot? Wala pa. So parang sa tingin mo, dahil sa pinag-iinitan ka nitong boss mo, hiningihingan ka nung mga dapat mong ibigay prior ka papasukin Parang, ulit. so nagduda ka na parang hinanapan ka lang ng butas. Yes, Ayun. At, Okay. tama So, nga, partner, saan nagtapos? Saan nagtapos yung convo ninyo na sabi mo parang ininsulto ka na ganon? Ano nangyari na? Sabi niya sa akin, sir, sabi ko, sir, kung may nagawa po ako, sir, na negligence, pa-terminate na lang po ako, sir. Sabi niya, wala ka naman nagawang negligence para i-terminate. So, bakit, sir, ganito? Bakit ganito tayo, sir? Sabi ko sa kanya. So, feeling ko, sir, hindi na tayo healthy para magkatrabaho pa. Kasi dahil nga sa ganito, alam ko naman, sir, na ayaw mo na sa akin. Hindi siguro sabi ko, sir, ako yung perfect na tamang tao para dun sa work. So, hindi ka na pumasok? Hindi na po ako. Ikaw ang nagdesisyon na hindi ka na na hindi na papasok. pumasok? Hindi po ako, sir, direktang nagsabi sa kanya na hindi na po ako papasok. Ang sabi niya lang, sir, sa akin is, mag-provide muna ako ng... Okay. Yun ang nagiging dahilan. Bakit Na hindi hindi ka mo pa naman- nakakapasok? Dahil hindi mo naman maka-apply. pre-provide. Po? Hindi mo naman pre-provide? Hindi po ako nag-provide kasi nagkaroon na nga po ako, sir, ng intuition na talagang... Ayaw niya sa'yo? Kasi yung hiring Okay. nga po, sir. Okay. Ngayon sundan ko So, nagduda ka na hinanapan ka lang ng butas, pinaprovide ka, hindi ka nag-provide, Opo. at nagdesisyon ka ng huwag nang Pumasok. pumasok. Okay. So ngayon, nagdesisyon kang huwag ka nang pumasok, ano ngayon ang pinakareklamo mo? Yun nga, sir, parang ang nagiging... Kung
kung terminated na po ba talaga ako, sir. Pumunta po ako dito para humingi po ako ng legal advice. Kung ano po ba talaga, sir, yung naging, kung ano po talaga, sir, ang sitwasyon. Ano ang karapatan mo bilang Yes, empleyado? parang ganun po. Tama Na po nagtrabaho ba? ng Tama 5 ba buwan? na basta ka lang tinanggal or hinanapan ka ng ganitong mga requirements para ikaw ay makabalik sa trabaho? Yes po. Iyan ang At kanyang tama ba ano. yung naging desisyon mo na Yes. ikaw ay hindi na pumasok at hindi na nag-provide ng ng requirements? May mga dapat pa bang bayaran sa iyo ang kumpanya? Wala naman po. Ay, yung last pay ko po, sir, actually, sabi nila, pwede ko naman daw po makuha, pero kailangan ko lang mag-sign na awol po ako. Ayun. Okay. So, awol. Okay. Kailangan mag-sign kaibigan. partner ng awol para makuha niya yung last pay. Mga tugang, maintindihan ta kung ano ang magiging advice kan sa tuyang abogada. Aha. Manungod digdi sa sitwasyon na ini. Otrohon talang partner na employer nagreklamo nagsayuma na ipaabotan sa iyang pahayag or Okay. lado partner. Pinagkontak nindo. Several times ang pinag-contact partner. So aramon tatyan partner sa pagbabalik ta kasabayan sa tuyang legal advisor kung may nabalgar ba sa lado kaining nagrereklamo Antes pa partner ikonsulta sa legal advisor, Oo. ikonsulta ta muna partner ang issue na ni Sa sa dole. Department of Okay. Labor and or Employment. tama ba yung ginibo ng kumpanya na maghagad ki medical certificate, swab test or kung ano? Partner mo niya naman kuwauntaan lado partner kang Department of Labor and Employment or Dole Bicol. Katakod kay ning issue. Nasa ibong na linya partner ang tagapagtaram kang Dole Bicol si Miss JB Gasga. Maray na pagkahapon tabi Miss JB. Yes po, good afternoon. Ayan. Miss sige JB. po. Apo. Miss JB, ang issue tango niya na pagkahapon, so pigrani ko po tabi ka sa imo kasuod manungod ngani po digdi o sa illegal termination. Ma'am JB, ano po tabi ang masasabi ninyo digdi sa issue ng ini? Inot na inot, di ita man ma-judge agad-agad kung iyan na pinaabot sa Indo, ang sarong complainant, if that is illegal dismissal or illegal termination, di din kami makakatao dahil wala man kaming basis. Di man nahiling kung ano sa mga ground, wala evidences, wala man big file. So, sabi ko nga ni po, if para maaraman ta kung if it's really an illegal termination, mag-file ka mo kasi na sa duman ta maaaraman, especially ang makanda ka is the authorized SENA officer and to hold a mandatory conference between the two parties. So sa kunyan, allegedly lang kasi di man kitang wala man akong kinakaputan na basis or evidences or any reklamo. Opo. Miss JB, sa arog po kay ni o Nag-Shopee ka, ma'am. Opo. Nag-Shopee ka po. Miss Opo, JB? Ako po, nasa tumas na. okay na? Clear ako po. Okay man po Miss JB, clear ka man po sa muya. Pero sa araw po tabi kaning sitwasyon, ano ba ang grounds pa tabi Miss JB tanganing makonsiderar ta ining termination? Inat na inot, igwang inaapod na illegal dismissal kung ining mga circumstances is present or naiiling or yaon. Kapag halimbawa tinanggal sa trabaho na mayong just cause and di nag-agi sa due process or di na-observe si due process pagtanggal siya sa iya. Opo. Tuwa, kung halimbawa ang termination or dismissal is sa authorized cause naman, kapag halimbawa naman di naman na-observe si due process, then pwede siya maglaog sa illegal dismissal. So that is the general. Opo. Pero maiilingon man giraray iyan kang sa tuyang authorized personnel to handle that kung malaog talaga siya sa illegal dismissal. Takadakol pa siyang aapoton dyan sa complainant. Opo. So gustong sabihin, Miss JB, bago madeterminaran kung nagkaigwa man agad kay illegal dismissal o termination, kay puhan mag-file mo na kipormal na reklamo ang sarong empleyada o sarong empleyado para maimbestigaran kang Department of Labor. Opo, Ayun. kasi kapag di ka po nag-file, paano ta maaaraman na tinerminate ka palan or sasabi mo na tinanggal ka na may basihan or inaabot ng illegal termination. So, paano ta iyan
ma-actionan or masasabing dismissal or illegal dismissal. Opo. So digdi po sa nagrereklamo ko niyan or bisita mi digdi sa programa, ang inot niyang dapat gibuhon pagkatapos digdi kang programa, mag-file na kipormal na reklamo sa Department of Labor. Yes po, actually halaton ko siya digdi sa opisina mi. Ayun. At ma-endorse ta agad-agad iyan sa taga sa info yan, Albay. Taga Puro, Legazpi Taga-Puro, City. Legazpi. At taga-Digdi, yun tama, sa Albay, or pwede din po sa regional office, pag daikaya kang Albay, provincial, pwede ta yan i-accommodate digdi sa regional office. Opo. Miss Okay. JB, para lang sa kalinawan po, kan gabos, ano po ining sena? Okay, ini pong SENA, this is the single entry approach, na this is an administrative approach, areglo. Okay, diyan technical, aapudan ta ining duwang lado ang Para employees paghampangon. na si nagrereklamo on a scheduled mandatory conference i-hearing sinda na yaon ang authorized the authorized SIADO or the desk officer, single entry approach desk officer, para hagadon ang saindang mga panig or sa indang detalye kang kino-complain or sa roman to defenses niya. Opo. Now, Ayun. within 30 days, dapat masettle sinda para, kumbaga, successful ining SENA na ini or mailalaog talaga siya sa program na SENA. Opo. Kung Pero ang masettle, pinaka-bottom line kayan tabi, Ma'am JB, areglo. Magkaigwa po nin pagkasinabutan, so mag-ibong nalado. Tama pa mo, perfect. Dapat magkaigwa ning pagkasinabutan, amicable settlement ining duwang lado. Pero kapag dai, diyan naman karasuhan. O Ayun. pwede na magkuha ning lawyer. So, luwas na dyan ang dole. Siyempre, sa korte na. Opo. May mga damages na kumbaga damages, civil damage na pag-uulayan iyan. So, biyanda kami dyan. Lalo na kung elevated na siya as a case. Opo. Miss JB, sa araw po kaning pagkakataon kasi maliwanag man, may dugang kang kahaputan, madam? Mikropono. Kung halimbawa po, ma'am, may natatada pa po ako, ma'am, na Pakirani mo lang. may natatada pa po ako, ma'am, na pwede ko po siya makuha ngayong sahod. May kukubrahon ka pa duman natada. Opo. Kung pwede pang makua. Without any papers na pipirmahan. Apo, Miss JB, kasi po ang sitwasyon po kaining nagrereklamo is pinagahagadan da tabi siya ning medical certificate and antigen or swab test prior na ma-release sa iyang last pay. Ang sa iyang back pay. Apo. Okay. Nataada. And maliban sa medical certificate, itatauda sa iya so sweldo pa niyang natatada kung mapirma siya sa kasuratan naawol siya. Na absent without pay. Yeah. Okay? Sige. Yan ang sabi kang Employer. yan ang sinasabi kang empleyadong nagrereklamo. Opo. At siyempre, kung halimbawa ako ang siyado, haputon ko din ang employer kung iyo ba iyan, mananggad ang tigsabi mo duman sa employee. Aha. Diba? Kung baga, i-verify man giraray nindo na kung totoo itong Yes, sinabi. tama. Oo, kaipuhan balanse. Opo. Pero halimbawa lang, aputon ta ka ma'am, nag-awol ka mananggad. Ay, ma'am, day po ako, ma'am, nag-awol kasi nag-clear, ma'am, po akong, bago ako nag-day off, nagpaaram, ma'am, po ako. Then the next day, so absent ko. Aram ko po, ma'am, na nagpaaram po ako, ma'am. Nagpaaram ka pero may approve ba? Meron po, ma'am. Approve leave iyan. Ano po yun, ma'am? Approve leave. Iyo da po tabi, Miss JB. Opo, ma'am. Nag-okay naman po sinda. Kasi, ako po kasi, ma'am, maski break, nagpapaaram po ako, mama, break po ako 1 hour. Mama, break po ako 2 hours. Kasi aram ko po, ma'am, si accountability ko sa work. Okay. So, pag sinabi tang mapaaram, Opo. may kita written baga yan na file for Garo leave. verbal sa na ini. Opo, verbal lang po. Pag sir. verbal kaya, anong evidence mo na nagpaaram ka? May ano Yes. ba? May Dapat mga convo mag-okay naman din po, ma'am. May employee. conversation da po sinda through messenger. Messenger, ma'am. Opo. Through messenger. So, arog na ni Kenny. So, dahil mayo kita sa proper venue to Yes. hear that. I mean, to conduct the hearing. Kadakol pa akong pwedeng aputon sana. Pero right now, data man agad-agad
Aha, naputol partner. Nakukuha ko ang punto importante, Miss mag-file mo JB. na kipormal na reklamo Kasi para duman makapag-investigar partner sa sa Sena, Department of duman Labor. sinda ihusay, Yes. ihampang ang mag-ibong na lado, tanganin ka mo Tan, magkaiganing ang gusto amicable kan settlement. Department of Labor, bako bang tulos karasuhan. Kung pwede man sa nakabong magkasundo kung nakamo. Oo, true. Ayan, partner, ibalik na si Miss JB. So, Tanang putol. Miss JB, arog kan binanggit mo, gulpi pang mga dapat ihapot, gulpi pang mga dapat Thank you, usasaon. Kadakol. Ang Actually, importante, yes. mag-file ini formal na reklamo siguro after Opo. ang programa ini ibaan mo na partner Yan, duman. iraranimi tabi dyan tabi sa Yan. inyong opisina, Oo, Miss JB. sige. Tanganing Yan ang formal best. na makapag file tabi kan sa iyang reklamo si Miss Rowena. Opo. Ay, Opo, Miss best. Catherine. Tangarig mapagampag sa ambulados madangog man sulado kan employer. Ayan. Opo. Miss opo. JB, arog na lang Best po tabi yan. ka ni, bago mi tabi ka butasan, baka igwa ka tabi ning pagirumdom sa mga empleyado man or employer din na igwa ning mga arog tabi ka ning pararehas na sa sitwasyon. Well, may mga reklamo dyan po sa pinagtatrabahuhan ninda. Actually, even po ang management or itong employer mismo, pwedeng mag-file kay Sena. Ang Sena kaya, this is again an administrative approach para areglohon po ang duwang lado na may daiman sa ng pinagkasinabutan. So, kung ang pag-arap po ang kadakla na si empleyado lang ang pwedeng mag-file kay Sena, wrong po kamo. Pwede din po ang mga employer. Ta kung may mga kahapotan sinda regarding sa labor, at least matatawan sinda ki maray na information na pwede i-adapt ninda as a policy sa company. Opo. So, opo. Maliwanag And po yan, Miss JB. Aram ko po, tabi, busy ka mo niya ng paghahapon. Salamat po, tamaski puro pa paano pinagtawan po nindo kami ng importansya asin panahon. Maraming salamat po, Miss JB Gasga, Candole Bicol. Thank you so much po. Ayan, partner. All right. Ang importante, nasabutan ta. So, iibahan may kangunya na mag-file duman sa dole ni na Sena tanganing so sa imong reklamo is masangat ta sa dole. Makakaibahan tango niya na pagkahapon. An magayon na abogada partner attorney Antoinette Riboriano. Maray na pagkahapon tabi attorney. Naray na pagkahapon man po sa Indo and sa gabos na viewers tangon niya. Ayan. Ayan Attorney, po. nadamog mo tabi itong issue na ipinagranisa sa tuya ni Catherine. So ano tabi ang masasabi mo tabi di attorney? Inot na inot po is bago ta ano ang reklamo ni ate, muya ko pong ipaaram kung paano ba ang requisites kang pag-terminate kang sarong empleyado. Opo. Yan. Ang pag-terminate kang sarong empleyado, igwaya na duwang aspeto. Ang inot, substantive due process, and ang panduwa is procedural due process. Ang substantive due process, iyon ang tigsasabi na dapat ang pag-terminate kang empleyado, igwang balidong rason. Okay. Ang balidong rason na yan, igwa po yan enumerated man sa tuyang labor code na mga reasons na pwedeng si employer halion sa trabaho. So mga grounds Ito ang yan. magiging basihan. Ito ang basihan. Samantala, ang procedural due process naman, iyan tamang proseso kung paano ang empleyado halion sa trabaho. Bako itong day ka na lang maglaog. Araw ka yan. Iyo po iyan ang ano. Sa kaso ni ate, pinakainot, based lang po sa mga tinaram niya. Oo, Tama sunod po ang ito. kasubagan. Tama po itong tinaram kang dole na ko dapat two-side kita para maaraman Opo. ta. Pero based duman sa sabi niya, dain na lang siya pigpalaog. Ta may mga requisitos Actually, siya na agad. po so nagdesisyon na day maglaog. Ayun. Taday na niya na i-provide Narito. so mga So, requirements. mga requirements. Dapat po, kung halion ko ta siya kang employer, may notice sa iya kung may nagibo man siyang sala or kung may nagibo man siyang based duman sa substantive Yan ang notice po grounds na yan, oo. attorney, dapat Written. written. Written Naka notice. black Black and and white. white. Opo. A written notice yan na dapat lakalaag duman. So anong acts niya, ginibo niya. Tapos kung nata ito balidong rason na tanggalon siya. Iyo ito ang pinakainot Opo. na requirement. And then after niya ito ma-receive supposedly, dapat siya ay masimbag duman. Oh. In Pero written digdi din. po attorney sa sitwasyon ni Catherine, siya so nag-decide na day maglaog. Taday niya
mai-provide so requirements na may bayad nga ni, Oh, mahal. aside pa kayan partner, nailing niya na duman sa indang page, nag-post na kan posisyon na Hiring ito ang na. posisyon niya. Hiring na. Opo. Actually, ma'am, gari ang nangyari kay ate is constructive dismissal. Iba, saro man itong paagi na madismiss ang empleyado by ang pagmatik ang empleyado gari dipisil lang maglaog gari Aha. may May O, hindrance. taday mo kayang itaos sa pigahagad. Dahil kaya itong constructive dismissal yan, nangyayari yan usually or tigigibo usually yan kang mga employer para dai ma-regular ang sarong tao, ang sarong empleyado. Oo. So, Tapos sa iya nga ning Kasi 5 months na siya, partner, eh. Pag nag 6 months, dapat igwa na yan na pigsasabing for regularization. supposedly, kung arugaan ang sitwasyon. At wala kang absent. Sa laog ng 5 Arugaan months. ang sitwasyon. Iyo sa na ito, napag-absent po. Primero, sa laog ng 5 bulan, sarong base ka lang nag-absent. Ayun. Kumbaga, require siya ki mga dokumento para gari madipisilan siya na mas day na ini malaog na empleyado. Araw kaya yan. May, Para maghabo na sana. oo, may ganyan na mga Instances, sitwasyon opo. na tigigibo kang employer. So ito man so pagmati niya na ginigibo ito sa iya, tanganing gipito na siya. So iyan pala ang apo duman is Constructive dismissal. Okay. Okay. So, digdi po sa sitwasyon, attorney ni Catherine, ano ang dapat niyang gibuhon? Tama man po itong sinabi kang Dole na kasi ang opinion me, iyon lang bisa mga sinabi niya. Sa salado niya, sa opo, side niya. salado niya. So, dapat file ka na formal complaint luman sa SENA, sa Dole, para, yun nga po ito, mediation muna. Para Para Ipaapod magkaigwa man ng so, arreglo. ipaapod man si employer, madangog man kung anong lado niya. Opo. Asin mapagtimbang-timbang kung may nangyari bang diferensya o wala. Attorney, may nababanggit kaya si Miss JB na pakatapos sa inda, pag dahil talaga nagkaigwa ng settlement, dahil inaayos, isasakat sa korte. Anong kaso po tabi ang pwedeng isangat sa sarong employer na napatunayan na may pinagbalgar or talagang illegal termination? Ang araw po kaiyan, kung daisinda magkasundo sa Dole, madiretso na po yan sa NLRC. NLRC. Oo. And duman po, pwede siya mag-file for illegal dismissal. And kung ano man po ang mga kaipuhan niya pang kubrahon nga ni duman sa empleyado, mga money claims, kaiba po iyan duman. Opo. Ayun. So may dugang ko lang tabi, attorney. Sa araw kayo ng sitwasyon, pag na-found out na talagang igotabing binalgar ang employer, anong sanction or anong penalidad ang pwedeng kahampangon tabi kang employer? Usually, kapag ang empleyado ay na-found out to be illegally dismissed, dapat bayaran siya separation pay kang employer plus back wages. Ang separation pay without loss of seniority rights, back wages, and kung damages, kung talagang ang pagtanggal is ginibo in bad faith. Yeah. In bad faith. So, ito. ang pinakamagayon, attorney, nagibuhon mo niya ni Catherine, magduman na sa Dole. Apo. To file a formal complaint. reklamo na. Anong decision mo ngunyan giraray tabi, Catherine? Yes, ma'am. Ma-file Maki-ano po? ma-file po ako, ma'am, para maramang ko din So, po. pag di partner, ibanan mo na talaga si Miss JB. So sa paagi kayan, baka magianan ka na talagang uni pala ang rason kung nataarog kayo ni and ano dapat sa mga karapatan mo, maaraman mo din. Okay? So, kumusta ka mo niyan? Okay naman po ako kasi talaga, ma'am, na aram ko, ma'am, po na nasa tama po akong way. Aha. So, may mensahe ka kay attorney? Dakulaon po, ma'am, ang naging ano po sa kuya kang sa imong paliwanag, mas lalo po ko pong naintindihan na tama po sa namamati ko, as in tama po sa naging desisyon ko. Ayan. Attorney, may mensahe ka po kay Catherine? Basta po pag aramtang igwa kitang karapatan, hindi po kitang pagduwa-duwa na Laban. yan. Ayan. Okay. Attorney, sa mga empleyado man tabi dyan as in employer na nagdadalan, baka parehas man po, so kahaputan ka sa Dole na may parehas ka ning sitwasyon, ano po ang advices mo tabing pwedeng ihira sa inda? Iyo po, tama din si Ma'am JV na kung ang employer man is naiiling ninda na may mga empleyadong may mga sitwasyon na arog kaini, pwede man po sila mag-consult anytime sa Dole, sa NLRC, or any labor na makakatabang para daiman mag-abot sa mga reklamo or sa
talagang kasuhan. Opo. Ayun. So maliwanag yan, Klarado. partner, na ang SENA, bako lang para sa mga empleyadong nadidihado, Pati pati sa ang mga employer, employer. na gusto man makaulay sa mga empleyado. So, employer na sa pagiling niya garong iya naaabuso na ako kan mga empleyado ko. Aha. Pwede man magreklamo. Correct. Otron tala po, digdi po sa topic na ini sa isyong ini pinag maawot po kan programang ini na makuan laduman kan employer alagad nagsayuma na magdigdi mismo sa studio para makapagpaabot man kan sa indang lado. Ta kami kuta na digdi sa programang ini ang gusto mi madangog sulado kan nagreklamo, madangog man sulado kan pinagreklamo tangarig mapagtimbang-timbang ambos lados kung ano talaga Tanganing ang, pagluwas ng the partner, paras malinaw na ang sa kung ano inyong talaga ang kaisipan. totoo. Correct. Sige. Anyway, maraming salamat po, Attorney Antoinette, sa imong tabing panahon. Mabuhay sa ka, oras. attorney. Salamat man, Miss Catherine, Thank sa you imong po, tabing thank you tiwala po. sa muyang programa. Dakulaon po, kasi arog po kayo day kita ki mga means kung paano kita makaabot sa mga agency arog ka iyan. Kasi minsan baga po, dahil man po kita nagaano talagang may mga proseso pong haloy. By way kaini po na programa kan ako Bicol, talagang napapadali po si proseso.